Patuloy na pinag-aaralang mabuti ng mga opisyales sa bayan ng Badok, Ilocos Norte sa pamumuno ni Mayor Maximo Cajigal ang sitwasyon ng mga mamamayan at sa kanilang bayan dahil pa rin sa patuloy na paglaban sa COVID-19 pandemic. Kahit may mga ibang manggagawa na sa Badok ang nagbalik na sa kani-kanilang mga trabaho dahil naipapatupad na ang General Community Quarantine sa Ilocos Norte, ay marami pa ring mga nakaantabay na mga relief goods para sa kanilang mga kababayan. Piili nga Badok, talagang deto'y plinano ming gusto. Sidadayaw kami, mga ibaga nga talagang nakasagana kami. Adu pa lang, apo, itidagito'y mabaling ayuda nga ipaimi kalagiti kalugaram ni. So nga, kas makitam dito'y, apo Joy, adu pa lang itistak ni. Sapay kumatag, sarden kuman, deto'y problema tayo nga deto'y COVID-19 ako. Ayon pa kay Mayor Cajigal, kahit GCQ na ang naipapatupad sa Ilocos Norte, ay tuloy-tuloy pa rin ang mga talipapa na nakapwesto sa mga 5 lugar sa Badok para maiwasan daw ang dikit-dikit o kumpol-kumpol na pagbili ng mga mamamayan sa kanilang public market at maobserve pa rin ang social distancing. So, intultuloy mi, lata, ito'y talipapa, iti ili nga Badok. Bali, adalimang talipapa, nga inwaras mi. Iso nga tapno maboydaran tayo nga kumpul-kumpul mo't iti tattao dito'y sentro, dito'y andahan tayo. So, dito'y iti makita mi nga napintas nga wagas, tapno maboydaran tayo iti pinagtitipon iti tattao. So nga tuloy-tuloy pa lang po iti talipapa iti ili nga Badok. Ayon naman sa mga nagtitinda sa mga talipapa sa Badok, ay malaking tulong ito sa kanila para sa pang-araw-araw nilang pamumuhay at ayon sa kanila ay kung minsan ay medyo matumal ang kanilang benta dahil sa mga relief goods na ipinamimigay. Okay naman, minsan meron, minsan wala kasi hindi naman ganun karami yung taong pumupunta rito. Napu, Mabusag Sur, Pasok, tsaka dito sa Mabusag A. Tapos dito sa... Ayun lang, pero hindi lahat kasi, meron kasi dito parting Pasok, meron nagbibigay ng ayuda kaya hindi sila nakakapunta rito para bumili ng ulam, bibihira talaga. So kahit pa paano, kumikita pa rin kayo? Oo, kahit pa paano. Hindi rin naman kami pwede magtaas ng presyo kasi makakarating sa munisipyo kung tataasan namin yung presyo. Para naman sa mga magbabalik probinsya ay may 8 nakaantabay na isolation rooms o pwedeng paglagyan ng mga uuwing na stranded sa mga iba't ibang lugar sa Pilipinas o mga uuwing OFW na tiga Badok, Ilocos Norte. Ay, wen, po. Dito ili nga Badok, adamot isolation area, mikas makitam Joey, adat Mothering Center, dagiti Duma, adan sa 7, 8 gayong kalugaran min, nga dadta na po kinadope dagiti agsangpet, anong sandala basita po, katay kunag, anong sandala 14 days nga pinakay-quarantine da, tangaming pagsayatan taymot lang amin ako. Sinabi pa ni Mayor Cajigal na kung anuman ang mga protocols na ipapatupad ng national government at sa Ilocos Norte government para malabanan ang coronavirus ay lahat ng mga mamamayan sa Badok ay sama-sama silang sumunod para sa ikabubuti ng lahat at para mailayo ang paglaganap pa ang kinatatakutan na COVID-19 pandemic. Ay, na po, talaga da kami, LGU, tibado ka po, kami, respetarum mi po, surutan mi amin, no naman ti yulog iti provincial government po, surutan mi po kasama ti national government. Tapno kasta napimpindas tangamin, pakaisalakanan, pagsayaatan iti kada LGU, kin kasama iti probinsya ti amin nga ibagbagada po.
Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago pa akong i-upload na video o content, at huwag din kaligtaan na i-like at i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local documentaries mula sa Ilocos Norte at nearby places, mga local news, local features at mga iba't ibang vlogs. Joey Cordero Kiawit sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po.